Yo, what up mga kapatid? Pakalo ng Team LA to Manila Bay. Kasama ko si Isaiah ng Vintage Vlogs mga kapatid. So ngayong araw mga tol, meron tayong pupuntahan. So tingnan natin yung update sa isa sa mga pinakamalakas na tito sa pagkokolekta ng vintage hats mga kapatid. Si Tito Joel. Mga updated yung kargado nun. Tignan natin kasi 1 year na yata nung huli ko siyang na-interview na nakita yung collection niya. Sobrang dami pa rin daw pala nadagdag sa collection niya. So silipin natin ngayon kasi nag-move sila ng bahay pare. May dadagdag pa ba doon? Ewan ko pare. Kaya gusto ko makita pare kung gano'n nakaraming collection niya. Actually, nung nag-start ako dati mag-vintage, siya ang isa sa mga ninja. So bago dumating yung mga gems sa Pilipinas, Sa kanya muna dumaan. sa kanya, may custom mo ba sa ano? Custom pare. Quality check. Quality check. So yun mga kapatid, samahan nyo kaming tignan yung mga bago niya, yung yung update ng collection niya mga kapatid. So ngayon dito kami ngayon, nagpapa-car wash muna kami. Diretso kami, pero yun, nakaka-excite. Siguro hindi natin alam pare. Ang sabi niya kasi sa akin, nakabaksa daw yung mga collection niya, pero sabi ko bubuksan natin. So lumipas sila ng bahay, So yun mga kapatid. So tara, silipin natin yung nilipatin ng bahay at saka yung mga collection niya mga kapatid. Let's go! Siyempre bago tayo matala dito mga kapatid, daan muna tayo ng konting panulak dahil medyo mainit ngayon. Ay sa store. Daan tayo ng konting panulak. Init ngayon kasi dito, sobrang init mga kapatid. Kailangan na malamig na Coca-Cola! Ay, Pacifico na lang ulit. Parang may tsilada gano'n. Sige, okay na. Smooth yung panay Pacifico eh. Basag oh. Sige na lang, Pacifico. Wala nang iba. Pacifico na. Ah, 6 pack lang, pwede na yan. Let's go. Natin yan. So yo mga kapatid, dito tayo sa bahay ni Tito Joel. Gugin natin yung bahay ni Tito Joel na to. Once to ha? Maui. Ba? Yung mga salakot ito dito. Yan naman yung mga salakot mga kapatid. Ito original na salakot. Ba? Yan oh. Yan Ganda to Hindi, K1 ano yan, K1 De La Cruz. Yan ang OG na salakot mga kapatid. Yung si Tito rito Ba? Pwede natin ma-arbor kay Tito yan Tao po. Gili pa sila Tito eh. Pwede natin yung bahay. Tita. Ay tita. Uy! Tita Alice. Hi! Nasa Tito tita? Andyan, saan ka pumasok? Teka, sandali ah. Sa garahe. Diyan lang. Baka sa likod. Yan Tito. Kumusta? Tito Joel mga kapatid. Ang pinakamalakas sa Tito sa buong mundo mga kapatid. Ang pinakamalakas sa Tito. Wala, inaayos ko pa, hindi pa ano. Kumbaga sa ano, unboxing tayo. Unboxing tayo rito. Mas maganda nga. Yung peso na pala rito eh. Ang bahay ng bagong lip. Alam yung bisikleta Tito Diba? Hindi natin unboxing natin eh. Setup na. Sa mag-unboxing tayo ng sombrero. Sariling latagan si dito. Ilagay na natin ito. Kaya nag-aayos pa sila mga bis, kakalipat lang eh. So, makikita nyo yung mga sombrero kung saan sila nakalagay yan mga kapatid. 800k. 800k. Ngayon, labas pa ito lahat labas na ako pre. Ito marami na nadagdag na to, for sure, marami na nadagdag. May pakunti-kunti na. Ito, Yung konti ni Tito kasi sobrang ano eh, ano isa pag sinabing konti ni Tito, wag ka maniniwala sa konti niyan. Grabe no? Guys, wala pa yung mga nakabox dyan Tito no? Wala pa po mga nakabox dyan mga kapatid. Ito yung mga... Ano yan? Ito yung ano ng Nike ng ano, ng tawag ito. Retro. Hindi, ano Raiders. siya Raiders. Tsaka ano ng Nike shirt. Ito, bibenta ko ba ito, tita? Pag bibenta na natin to, mag-live kami mamaya.
Lakers naman. Oo. Lakers. Lakers colorway. Oo. Colorate niya. Sabi nili lahat. Kaya pa ilabas mga ito, papakita natin sa mga, mamaya, papakita natin mamaya. So yung Nike mga kapatid, merong colorway ng Raiders. Ayun. Brand new. Brand new. With hang tag. Diba? Lakers. Lakers. Colorway mga kapatid. Purple and gold. Yan naman na yun eh. Sobrang dami niya mga kapatid. Kita mo naman. Nakikita niyo ba yan mga kapatid? Di ba? Sa sobrang dami pagka malamang peke eh. Di ba? Di ba? Papapadala natin sa mga nasalanta ng ano yan, nasalanta ng Red Cross ba tayo? pandemya ng mga na-addict sa vintage. Mga addictus. Mga addictos Copernicus, mga kapatid sa vintage hats. Ayan. Nakakatuwa dito kasi mga kapatid, hindi lang mga malalakas ang kinokolekta niya, pati mga mahihina. So guys, ito ang tanong sa inyo sa mga nangongolekta ng sombrero, mga bumibili ng sombrero mahal, ano ba talaga ginagawa nyo? Sinusuot nyo ba yung sombrero dahil mahal? O sinusuot nyo yung sombrero dahil maganda? God Kasi tatlo damn. pala, tatlo. Sinusuot mo yung sombrero dahil maganda, sinusuot mo yung sombrero dahil gusto mo, o sinusuot mo yung sombrero dahil mahal. Actually, pwede naman pagsabay-sabay yung tatlo na yun, no? Pwede naman eh. Pwede. Pero importante na mga kapatid, nagsusuot ka ng sombrero dahil gusto mo yung sombrero, mga kapatid. Diba? Ano importante dyan? Ganda rin suit ni Tito. Tinan mo yung paisley. Si pinasuot ni Tito. Ano yung pang-PSG ni Tito? So, sobrang dami niya mga kapatid. Paisley. Nakita niyo pang malakas. Hindi kasi nakita niya Raiders. Talaga Raider fan yan eh. Diba? Oh. Sarap sa mata. Ganda sa mata. Saka na-appreciate natin yung ibang sombrero mga kapatid, di ba? Grabe. Grabe. talaga. Sobrang dami niya. Ilang milyon yan? I think lagpas 2 milyon to siguro. Wala pa yung isang box eh. Marami pang box yata dun. Wala natin dito pre. Oh my God. Ay, meron pa dun hanggang dulo. Meron pa dun. Alas pa rin ba ito dito? Ayoko man dun. Baka mabagsak natin kasi. Grabe. Sumiro natin. Tayo na si Tito magano para... Hindi lang yan ang mga collection ni Tito Mabri. Marami pa siyang jersey. Marami pa siyang mga... Ano ba mga jersey ha? Mga jersey. Mga damit. Marami rin collection si Tito talaga. Ilang box? Kolektor pare. 4 na box? Si Tito hindi nagbebenta ng hats yan mga kapatid. Never nagbenta ng... Wow! Oh, dang. Ano ba mga nito dyan? Fudge! Grabe na to! Shit man! Mga DS oh. Oh my gulay! What the? Gusto nyo naman mga kapatid. Maalala kayo. Thunder? Mga thunder na rin pa ng ano? Oh. Chilinis. Yan. Sige. Sige. Hindi pa. Ang lalim yata ng box ah. Dami boy! Kayo, sabihin nyo kung sino pinakamalakas sa Tito, mga Oo. kapatid. Sabihin nyo sa akin ngayon. Grabe. Tito, ilang taon mo inano yan lahat yan? Siguro, 3, 4? 3, 4. Pero dati pa pa rin talaga nagko-collect si Tito Oo. ng hats. Dati pa. Nasa Pilipinas pa ako, nagko-collect ko ng sombrero to eh. Hindi pa na ano yan, hindi pa nasusort. Hindi pa nag-sort natin na ito. Grabe, mga kapatid. Parang gusto ko nang tumalon sa gitna eh. Ha? Magda-dive ka eh. Meron pa. Kaya naman sa kaya naman. Last box. Baka yan na ba? Ayun may 800k dyan. Ito na yata yung mga pinakamatindi. Grabe. Binata ka siya. Yan ang ano dyan, pare. Pagkalas. Parang nagkakwentuhan tayo na maganda, mga kapatid. Das. Dito, grabe. Ano ba mga nadagdag mo malalakas mo dito? Yung mga nadagdag ka pa radio sa malalakas? Simula nung last year tayo nag-ano? Alas isang taon na eh. Na nung huling ano tayo nag-interview eh. Kasi mga kapatid, hindi natin si Tito ay tito ng asawa ko. So, ano yan, matagal lang kami magkasama niya kaya ako napadpad dito sa Bay Area dahil kay Tito. So, matagal lang kami magkasama niyan. Kasi mga dumating ako sa Amerika. Ito naman.
Yup. Kailangan yung Warriors ko eh. Hindi pa ako nakakachamba. Ang Pero mahal. may mga vintage ka na Warriors. Oh, cheers muna, cheers. Ano lang? Ay, Yan, maganda yan ha. Vintage oh. Ganda yan. Ang size siya dito? SS pa. Okay. Isin natin yung mga sombrero hindi natin madalas makikita. So to guys, kung tawagin to ay fitted na hat na Sport Specialties Golden State. Ganda ng pagka-embroidery dito pare oh. ito, Pwede hindi na sa na harap yan. makakita nito. Oh, yung bago nilang ano no. Yeah. Oh, ganda yun ha. Uy shit, dito ang ganda nito oh. Pro player. Property of Golden State Warriors mga kapatid. Yan. Dito nyo naman. Yeah, meron na akong dati din. Ito meron din ako. Ganda niyan. 350. Yan. Golden State. Sa Mahilig Bag Raiders, AJD. siguro hindi pa sila nakakita niyan. Just Angels. Hindi lang ako nakakita nito, Tito ah. May AJD rin mga kapatid. Ganda nito. Pero again, makita nyo mga kapatid. Kami, natutuwa kami kahit hindi lang about sa price. Basta nakita kami ng mga medyo kakaiba talaga sombrero. Yun talaga kami na ano talaga. Na a-addict na ano talaga, tutuwa. So, pero simulan natin sa ano. Update Diyan na. Simulan natin muna Yung mga dito. updated mo dito. So, marami pa dun eh. Oh. Doon na, umpisa na natin nakalabas. Kasi nakalabas muna oh. So, isayin natin yung mga sombrero dito. Yan. Ibabox ko na rin. Pagka ano, hindi, pagka pakita. Oo, pag pinakita natin, ibabaksa din natin para... Yung iba nakasort, iba hindi nakasort. So... ang gulo. Ito maingay ito eh. Dito ako. So yung mga kapatid, ito ang tawag dito guys. Bigyan natin sila ng ano. Bigyan natin sila ng... Try power. Yes, kaya guys, kaya tinawag siyang tri-power. Magkaibang ano niya, isang black at saka isang gold. Oo nga. Yun oh, Pero diba? parehas sila. Yung button iba. So kapalitan natin mga kapatid. Titingnan nyo yung stitch ito, yung hole, yung ang tawag dito pre. Hole. Air hole ba tawag dyan? O ang tawag dyan mga kapatid ay, alam ko air hole, kung di ko nagkakamali. Ito guys, kulay gold. Ito kulay black. So parehas sa sombrero lang. Starter. Parehas sa starter. Parehas naman legit mga kapatid. Walang halong camera trick. Ito kaya tinawag to na, ito yung pin button nila, ay top button nila ay kulay gold. Tapos kulay black. Ito guys, kaya ito tinawag na tri-power. Pansinin nyo yung nasa harap. Tatlo yung ano niya, panel niya. Ayan o. Kaya siya tri-power na tinatawag. Ayan yun, ibig sabihin ng tri-power. Ito yung tri-power mga kapatid. Ayan. Tri-power construction. Kasi, etong harap niya is Tatlo. meron tatlo. Tatlong pinwheel. Ayan o, 1, 2, 3. Kung ang normal mga kapatid, Isa pa to. Pero yan, ang normal guys, dalawa lang ang nasa harap. Ito tatlo. Tatlong hiwa. Kumbaga sa pizza, tatlong slice. Ito dalawang slice lang yung harap. Ayun, nakapapansin nyo mga kapatid, sinasabi ko. Yung isa may eh, tag sa gilid. magkakaiba sila Yan, magkakaiba. sa gilid. Yan guys, nakita nyo na, kaya siya tri-power. First Tatlo. gen, second gen. Tatlo yung hiwa sa harap. Ito dalawa lang ang hiwa sa harap. So kaya tri-power. Now, ito naman mga kapatid, titirin nyo rin yung tag. Kaya ano tayo dyan? Kaya bisa baka sabi ni iba, ba't ganito yung tag ni sir? Bakit ganito yung tag sa amin? Kasi magkakaiba talaga ang mga ano niya, depende sa year, depende sa maker. maker din. Isa depende sa sang lugar din ginawa. Oo. O kasi iba, pag alam niya legit yung sa kanya, nakakita ng iba, ang mga tao sa Pilipinas, eh peki, kasi ito yung sa akin, urig, ganito yung urig. Yung nakita ko. Ito yung nakita ko. Kaya Yes. minsan natatawa na lang ako sa mga comment nila dahil ano Yes. ba talaga orig? Eh, lahat naman orig yan eh. Hindi nga lang, depende sa manufacturer. Kasi may Sri Lanka, Yan, ang may sinasabi. Dominican Republic, Yes. may Korea. Korea. Di ba? Yan Mhm. lang naman yung tatlo na ano eh. Yes. Taiwan. Yes, Indonesia meron din. Oo. So yung mga kapatid, nakita nyo, Bangladesh, meron anong din sa ano. niya pre? Anong gilid Meron yan? din Bangladesh. So parehas sila ng gilid yan. Ito ay kakaiba. Medyo makapal ang gilid nito. Now, tingnan natin kung saan gawa. Made in Korea to. Korea tong isang. Ganito yung tag niya. Ito Korea to. Korean din. Korea din pala to. Mga first, second gen. Pero mapapansin nyo guys, iba-iba ang pagkakalagay ng... Ito Dominican Republic isa. Ito may isa Dominican Republic. Ito, ang tawag nila dito White is... tag. Yun yung white tag yata ng ano. Hindi white tag yan. Parang red tag. Ano kung tawag nila sa... May kanya-kanyang tawag sila dyan eh. Pero ito mga kapatid, kung papansinin nyo, made in Korea din to. Ito hindi pa nakapatent. Yung isa. Ito, patent pending pa lang. Hindi, patent pending parehas pala to. Hindi, ang lahat pala Pareho. naka-patent pending pala lahat. Pero ito guys, kung papansinin nyo, yung Korea niya nandito sa baba. Sa gilid, ito nasa baba yung Korea.
Ayan. So, may mga iba't ibang ano talaga mga kapatid. Grabe. May mga iba-ibang pagkaka-stitch, iba-iba. So yun mga kapatid, yun yung mga isa sa mga kaya siya tinawag na tri-power mga utol. So yun mga kapatid, so pag guys baka may alam kayong mga iba pang mga kaalaman, i-share nyo naman o nyo ipagdamot kasi hindi naman din lahat alam namin. So just in case, diba, may bago kami makuha sa inyo information. Kaya tayong lahat nandito. Kaya tayo lahat dito dahil ini-enjoy natin yung sombrero, magtulungan sa community ng hats. Ano? May San Francisco 49ers mga kapatid. Ito tinatawag nilang Spike. Sa mga bagong nag-aaral, tawag nila dito ay Spike or Diamond Cut din ang tawag nila dito eh. So si Tito bumabaril din sa Pilipinas, so ko din yung natatanong. Pati yung Viking. Yan. So yan, Bills. Yan tawag nila dyan Spike. Dahil dun sa, eto, yan, Spike ang tawag nila dyan. So yan mga kapatid, kita yun da. Madami-dami pa tayo. Madami-dami pa tayo, ano yun yan. S-line, kung nawagin, kaya siya tinawag na S-line mga kapatid. Dahil wala siyang border, isang kulay lang kapag kakasulat niya. S-line. Pwede rin yun, no? Parang, iba yan. National League, ha? Tsaka wool. Kita mo, ngayon iba, ngayon lang ako nakakakita rin, eh. Ngayon lang ako nakakita. Di ba? Anong tawag naman dyan? First gen na puro. Ganda nito. Parang cotton poly. Ganda nito, kapatid. Wow. Talaga naman. Kulang isang oras siguro, kulang kulang isang araw dito pero talagang gagawin natin. Ganda rin yan. Yung era to yun. Pero, ito yung sinasabi nila na parang collaboration ng Yang daw. Yung nirarayaman. Ito, yan ang sinasabi nila. Parang, yun ang pagkakaalam ko ha. Sa tag na yan mga kapatid. Ganyan tag. Patigas yung ano eh. Patigas, di ba? Yung Yes. pagkawal niya. Yes, ito naman tawag nila guys sa diamond cut. Ito yung diamond cut. Yan. Pero tinatawag din nilang, pero talaga yung spike. Pero nalilito rin ako minsan eh. Ito ang diamond cut. Tinatawag nilang D-cut. In short, D-cut mga kapatid. Yan. So, di lang ng dami pa ron. Pucha. Oh. Ayan, tawag nila. Ano pa tawag nila dyan? Ano ba tawag nila doon? Backscript. Yes. Backscript boys. Ano tawag nila doon? Ay face splash. Kaya siya face splash mga kapatid dahil para siyang in-splash ng pintura mga kapatid. Yun naman mga kapatid ng collection yan. Yan. USA. Shaka Ano bro. naman? Spike ulit. Diamond cut. Grabe. Ito nyo naman. So guys, kung di nyo napapansin, meron mga iba't ibang klase ng D-cut din. Tignan nyo ito mga kapatid. Tignan nyo ito, isang bears. Awa mo ito pre. At ito naman mga kapatid, kung titignan nyo, itong isang to ay pipira silang pinagkaiba. Papasinin nyo. Nakita nyo? So dito may packers ka ba dyan dito na ano? Para mas madali lang makikita. May packers ka na isa pa. Siyempre mayroon si Tito dyan. Sigurado. Ano ba iba dyan pre? Panthers, Patriots, ano ba ba kailangan nyo dyan? Sabihin nyo na. Di ba? Nothing for sale. Yes. So, yun naman sabi ko mga kapatid. Di ba? Napaka-solid ng collection ni Tito. Ito, nabasin ko, yung mga kapirasong digat lang ni Tito dyan, nilabasan ng, ayan. Tingnan natin. Ito guys, yung mga nasa labas, yun lang yung mga kapiraso. Tingnan natin yung pinagkaiba. Sabi ko sa inyo yung pinagkaiba mga kapatid. Yan. So, may dalawang klaseng nilabas. Ito medyo, ito isa sa mga mahirap hanapin yung ganitong klaseng pa. Para siyang D-line na Packers. Para siyang D-line na Packers. Alam mo yun? Pero ano lang yun, hindi naman yun talaga. Pero parang gano'n lang. Kasi ito may border siya na itim. Ayan o. D-cut na D-line. Diba? Nakapasin diba mga kapatid? Ang pinagkaiba. May ganun. Ito wala. So hindi porket na ganyan, peki kagad. Ito, alam mo ya. So yun. Meron talagang, parang tingnan natin kung saan gawa. Yung isang, no? Ito made in Taiwan. Yan is, made in Taiwan din. Anong pinagkaiba sa loob kaya? Baka first gen, second gen. Wala rin pinagkaiba. Sa snap, wala din. Snap pa rin. Ano snap niyan? Ganun din. Ganun din ang snap. So walang pinagkaiba mga kapatid. Yun lang talaga. Ano kaya? Yes. Yung isang makapal sa Sa makapal sa manipis. Ayan, dito na tayo din sa D-cut. Dire-diretso na natin yung D-cut na yan ni Tito Joel, mga kapatid. Diba? Saan ba ito, pre? Saan ito, ano? Yan. 49ers. Niners, Chargers, puro double up, Chiefs. no? Bills. Giants. Grabe. Ano yung saya? Sarap, no? Maano ka, maglalaway ka talaga pag, kasi more on Bay Area team to, yung mga Warriors ang ano nito, trip eh.
Di ba? Pero sa pag ganitong collection, shit. Pero abangan nyo yung lalabas namin mga kapatid bago ang lahat ha. Ano nga eh, Miami Vice. Miami Vice. Di ba? Rams. Steelers, Dolphins. Dami mga kapatid. Broncos. Colts. Alam mo? Yan mga kapatid. Wala pa tayo dun sa mga medyo... Hindi pa tayo dumarating dun sa mga baka akala nyo ha. Kung napanood nyo na yung vlog ni Tito dati. Titignan natin yung mga latest na collection niya lang. Yes. What's next? Dito tayo, mainit dito pa. Yan. Tayo. Yan. Next natin mga kapatid ang Paint Splash. Splash mga kapatid. Ng logo Bros. Athletic. Logo Athletic mga kapatid. So guys, naglabas din ng twill ang Splash kung di nyo na itatanong ha. May twill din ng Splash. Ay, nakita isa. Yeah, So Browns mga kapatid, Space Splash, Dolphins. Yan. Dolphins. Yes. Okay. Ganda nun, Chargers. Yan, twill. Eto ang twill. Kalimitan din mga kapatid, meron din ang nilabas na twill na merong NBA na twill, iba-iba. Kung tawagin naman, ayan, okay. Dito mo tayo sa twill at saka sa wool. Magkaibang kulay. Magkaiba ang kulay at saka magkaibang tela ang ginamit. Ito kasi mga kapatid, tulad niya, papakita ko sa inyo, ang likod. Ito mga kapatid ay ginamitan ng 85% acrylic, 15% na wool. Yan. Ito naman mga kapatid, ginamitan ng ang material nito ay wala siyang material na nakalagay dito. Pero guys, by Logo 7 din, para same company naman yan. Guys, meron din tayong tinatawag na reverse splash kung tawagin nila. Ang reverse splash naman dito wala ka dyan. Wala. Other side yun. Okay. Meron tayong tinatawag na reverse splash. Yung pa-splash niya kapatid is turo mo. Pakabila naman. Pa-left side. Diba, imbes na pag ganun siya, Pakabila. pakabila yung splash. Ang tawag nila doon, reverse splash naman ang tawag. So yun mga kapatid, meron mga ganong klaseng mga tawag. Pero guys, again pag meron ako hindi nabanggit, may mali ako nabanggit, paki-correct ako. Kasi hindi naman lahat alam natin mga kapatid. At tayo marami kasi nagre-request sa mga comment section Nakaya na, buksan kasi parang hindi pa bango pa no? may pang ano pa eh. Yan. Ganda mga Cowboys. Yan. May Cowboys, dalawa rin. Dalawa, okay. Mga Black kapatid, Dome. yan. Ang sinasabi nila, kuya ano yung Black Dome at ano yung White Dome? Ang Black Dome mga kapatid, meaning lang na kung ano lang yung kulay nung pinaka sombrero. Yan lang, halimbawa ito, kulay Yeah, puti, white yan na nilagyan ng design. Ito naman galing sa black na sombrero na binodal. Wala, yun lang yung ibig sabihin nun mga kapatid. Black Dome or White Dome. White Dome meaning kulay puti yung pinaka-dome niya na nilagyan na binordahan. Yeah. Black Dome, kulay itim na binordahan. That's it mga kapatid. Yun lang yung tatawag na Black Dome. Yan. Tulad nito, Black Dome yan. Black Dome. Diba? Sa Niners naman, dalawang klase. Isang maroon at saka isang red. O yan. Pares yan na ano. Oops. Okay. Isa rin yan. So meron din nilabas ang 49ers mga kapatid. Ito kulay maroon. Ito kulay pula. So hindi porket ganyan ang sa inyo. Ito, pula o ganito, peke. So may mga iba't ibang mga kulay na nilalabas. So hanggat hindi porket kung ano nila nakita mo, yun na yung lumabas, yung ngayon sasabihin mo peke yung sa iba, that's bad. Kaya kailangan bago mo sabihin peke muna yung isa, pag-aralan mo maigi para hindi tayo Alam mo muna yung sasabihin mo. mapahiya. Oo. Di ba? Yan, Hindi kasi minsan kung ano yung nakita lang natin, kulay ng mangga, kulay yellow eh. Hindi yung mangga sa amin, kulay dilaw ah. Ay, kulay green ah. Peke yung mangga nyo. Hindi ganun. Panuhin mo muna. Yung mga paborito kong collection to. Ito ko naman magpakita dito na spike mo. Ito sa mga paborito ko mga kapatid. Spike mga utol. Kaso yung favorite ko, wala pa rito. Alin? Yung Raiders? Oo. Wala pa yung Raiders mo. Ito mga kapatid, meron dalawang klaseng spike din mga kapatid na usually makikita to sa mga collegiate na gantong design. Buo siya. Apat yung spike niya mga kapatid, parang diamond yung apat, bali apat. Yan, pakita natin ha. Ito yung isa klase. Ito yung isang klaseng spike. Pero usually kalimitan makikita to sa mga college eh. Ito naman, pro Sa mga pro to, NFL. mga pro. Ito pang amateur pro. Ayan mga kapatid, makikita nyo. Pero sa NBA mga kapatid, ang ginagamit na may mga ganito rin sila. Actually, hindi lang sa mga college. May NBA din na nilabas sa ganito. Pero sa NFL, parang wala pa ako nakita dito.
na ganitong klase na lumabas? Wala. no? Puro ganito. Sa NBA lang may ganito. NBA. NBA tsaka college. NBA tsaka college, naglabas ng ganyan. So yan, Spike kung tawagin natin, 49ers, Redskin, ganda rin yung Redskin yan ha. Rangers, College to. ito isa sa mga mahirap hanapin din yan, Oilers, mahirap hanapin yan, Seahawks, Bills, Giants, Rams, kikinis no? Meron tayo sa Rams no? Ito pala yung Rams, yep. Tama. Solid mga kapatid. Ito yung kanina. Yan. So puro Rams. Apat Natin. Apat. Ano ba dito mga nakita mo makakaiba sa Rams dyan? Pare-parehas lang sila, no? Para-paras lang. Pare-parehas lang. Colts. Ayan, sa mga solid Patriots. Napakaganda. Tagal ko na din nakakita nito, ah. Packers. Dolphins. Sa mga solid din yan. Dolphins. Grabe. Bears. Panthers. Black Dome, mga kapatid. Sa mga Steelers. Wow. Spikes, mga kapatid. Ang tawagin yan. By Logo Athletics. Solid. Pro line. Ando pa yung mga spike pa doon kanina, mga kapatid, ha? Hindi nyo itatanong. Diba? So, again, ano pa ba mga dinapakita ni Tito dyan? Ano to dito? Shark's Tooth, mga kapatid. Tignan mo tayo sa Shark's Tooth natin. Pakita naman natin yung mga Shark's Tooth. Mga tooth talaga. Dito may lighter ka dyan dito. Oh, meron. Ano ba si SM? Meron pala dito. Grabe. Lamesa kailangan natin dito. Ha? Lamesa. Yan, mga kapatid. Hindi Dito ako na... nag-iossi pero ano lang, S-line lang, S-line. Ano S-line? S-line. S-line. May joke si Tito. Dito yung joke ha. Joke lang yun, joke Joke lang. Kayo naman. May S-line ha. Ito, Shark's Tooth. Shark's Tooth, mga kapatid. Ganda ng block doon ng Shark's Tooth na Cowboys pala. Diba? Panthers din. SF. Na Shark's Tooth. Grabe First rin gen. to, First gen yan. Oh, malaking ano. Yep. Tsaka Wow. meron din twig ng mga person. Wow. Ibistot pala si Tito. SF. Hindi tatanong mga kapatid, represent nila dito ang SF talaga. Bay Area team kasi itong mga to eh. Kaya wala masyadong mga Lakers dito, wala masyadong mga... Dahil dito sa Amerika mga kapatid, nirepin talaga nila ang mga ano rito. Ang daming SF dito. Dito mag-aanak ka pa ba? Para, para yata sa anak mo yan eh. Again, may mga twill din yan mga kapatid. Halo-halo ang mga may distot sa Chargers dito. May mga gun distot ka pala naglalabasan pa dyan. Ganda ng distot na Chargers na yun ha. Distot na? Wow. Grabe. Grabe mga kapatid. Yan. Distot na Patriots at distot na. Grabe. Damn. Napapadem mga kapatid. Napapadem. Si Vintage Vlogs. Yun na lang masasabi mo, dang. Damn. Dang doll. Grabe. Natin yung mga district mo. Pagtabi-tabi mo yung mga distot na yan. Niners pa po. Grabe mga kapatid. Pag mahilig ka sa sombrero, this is it mga kapatid. This is the episode that you wanna watch. Yup. Ayan mga guys, bakit distot? Ba't namin tinawag na distot? Again, ang tawag dyan ay double stoot. Kumpara natin sa original na stoot. Isang kulay lang, isang colorway lang. Yung ginamit. Isang pangil lang. Di ba? Ito mga kapatid ay Dalawang colorway. dalawang colorway. Kaya siya double stoot. Double shark stoot mga kapatid. Ayan. Woo! Grabe. Magkano na isang ganito? Di ba? Yes, mga kapatid, siguro nag-range na yan ng mga 40 mil at 25,000 pataas. Depende pa sa team. Depende sa condition, depende sa team. Di ba? Depende sa rarity. O rarity, mga kapatid. Di ba? Grabe. Kaya kung may date tayo, pwede tayo manghiram na lang ng sombrero kay Tito, eh, no? Pero mga ano mo dyan, malakas mo dyan. Di ba? Ano naman, Raiders ang
Pinakamalakas. Raiders. Ito, Raiders naman tayo. Sa Raiders tayo, mga kapatid. Ayun, puro itim. Hiwalay ko eh. Puro itim. Dati magkakasama pero Oh, ito. Lagyan natin naman to, ano na to. Yung mga Raiders naman ni Tito. Ito, hindi masyadong, ano eh. So, kaya tayo napunta dito na. Tinignan natin yung bagong lipat na bahay nila dito. Ayusin pa dito yan. mahina ang Raiders. Ito. Hindi malakas ang Raiders. Yan, ito mga konting malakas lang naman. Hindi naman din. Para sa akin, parehas lang sila. Dahil Raiders eh. Raiders eh. Di ba? Yan, hindi ko maintindihan kung ano yan. Shadow ba yan? O ano? Oo. Oo nga, ano? Anong brand yan, pre? Ngayon lang din ako nakakita niyan, I ah. think logo 7 yata. By logo, 7, mga kapatid. Shadow. Galing. Ito, di ko rin maintindihan to. Tito, anong tawag dyan? Crack ba yan? Parang crack style eh. Crackhead? Hindi mo maintindihan. Crack na di mo maintindihan. Di ba masama yan? Los Angeles, Raiders, Oakland Raiders, Raiders. Na Nike. Hindi. Reversion. Ayan, mga kapatid, Tri-Power. Raiders na Tasmanian Devil, mga kapatid. Ito, hindi ko maintindihan to eh. Kung anong brand yan. Nilagyan nila ng Script. SS. Oo, Pero ano? hindi naman SS siya. Sports special yung loob niya, Tito? Ha? Yeah. Oh shit, oo nga, no? This is na script. Stitch siya. Tignan natin to, mga kapatid, ha? Yeah. Medyo duda rin ako rito. Ako, duda rin ako dyan eh. Kaya, Di ba? SS yung tag niya, mga kapatid, ha? Pero sa mga nakakala, meron ba nakahawak na rin ba kayo ng ganito? look like Drew Pearson yan. Pero may sticker din eh. Medyo duda ako dyan. Walang sticker kasi ang ano eh, ang sports specialties eh. Hindi pa uso stickers nun. Hindi porket collector ka, alam mo na Ano, lahat. ano to, pe? Nike. Yes, sa mga solid dyan. So, Pero, ano, bago yan, ha? New era. Naglabas pa lang new era na ganito, nag-double line sila na merong Super Bowl na champion. Parang ano, pinaghalong Super Bowl ano, champions, mga kapatid. Tapos D-line. D-line, yes. Parang S-line yung dating na parang D-line ng new era. Naglabas ang new era, mga kapatid. maganda to. Ano ba to? Missionless ba to? O ano? Ang Chilenes na stood. Grabe. Yan. Ay! Diba? Ano lang yan? Sobrang dami, mga kapatid. Natin sa mga collection naman dito ng mga Raiders, mga kapatid. Sabihin ko naman sa inyo kung ano mga tawag. Ayan. So ito mga kapatid, tawag nila dito ay pinstripe. Mga kapatid ko tawagin dahil alam nila, may stripe siya. Ang tawag nila dyan ay pinstripe by Sports Specialties. Oakland Raiders, ang tawag nila dito ay graffiti. Iba yung pagka-graffiti Ito, niyan. gantong kulay, usually, gantong klase, twill. Usually pang youth size. Ang tawag nila dito ay laser stitch. Kaya sa laser stitch, para siya ito. Para may laser, naka-laser yan, mga kapatid. Parang laser yung dating niya. Again, meron siyang Raiders na shadow. Bakit shadow, mga kapatid? Dahil, ito yung Raiders na yan. Itong design na yan, parang shadow nitong OG logo na to. Kung titignan niyo yung design, parang shadow. Kaya siya tinawag na shadow, mga kapatid. Okay? And next natin, mga kapatid, ang tawag naman dito ay cage. Kaya siya tinawag na cage kasi titignan niyo yung logo, para siyang nasa loob ng cage, mga kapatid. Nakakulong sa hawla. Ang tawag naman dito ay tail sweep, mga kapatid. Dahil doon sa buntot na yan, mga kapatid. Ang gawa niyan ay starter. Ito tinatawag nila na powder, mga kapatid. Ano ba tawag pronunciation nun? Powder, di ba? Ito galing kay Batos to. Hindi to legit na tiga 800,000. Oakland Raiders, ang tawag naman dito, ang tawag nila dito. Oop. Hindi ba ang tawag dito? Pero solid pa rin. Parang, yeah. So, minaligaw na NFL. Minaligaw na Supreme. Ganda rin ito, dito Supreme. So, yun. Hindi pa tayo dito, mga kapatid. Ito naman tayo sa mga Raiders na to. Level up. Level up tayo. Ang tawag nito ay Cityless. Kung tawagin sa Pilipinas ay sinuot ni, ano ito? Lito Lapid hat, mga kapatid. Ito yung tawag nila Lito Lapid. Kasi sinuot ni Lito Lapid sa isang movie to eh. Hindi ito mismo yung sinuot niya, pero yung gato sombrero. Wala siyang Los Angeles sa ibabaw. Kaya siya tinawag na Cityless. Ang pagkakaalam ko, mga kapatid, ito yung time na Naghanap sila ng stadium. palipat na ng Oakland ang Raiders.
Walang identity. O, kaya wala pa siyang identity kung di alam kung saan Pupunta. siya mapupunta. Yung time na yun. Ayun ang pagkakaalam ko Yun ang pagkakaalam ko, guys. Los Angeles Raiders. So guys, naglabas din ang tawag nito ay D-line. Two-tone. Ba't tinatawag nilang two-tone, mga kapatid? Simple lang, mga kapatid. Kaya two-tone dahil yung brim ay iba yung kulay sa dome. Ang tawag dito ay dome. Ang tawag dito ay brim. So tinatawag nilang two-tone dahil dalawa ang kulay. Dalawang two-tone, dalawang kulay. Isang gray, yan. So magkaibang kulay, mga kapatid. Kaya tinatawag nilang two-tone yan. Naglabas sila ng fitted, mga kapatid. Fitted na ganito, mga kapatid. Yes. So yan, fitted din. So punta naman tayo sa tooth, shark's tooth. Alam niyo na, nasabi natin kanina yan, yung tooth. So I think sa akin galing to dito. Dalawa. Siding yan. Sa akin din ba to? So sa si dito kasi lagi nagni-ninja sa akin, mga kapatid, yung mga dating malalakas natin na Magkano niya pa nakuha yan sa inyo? I think Yeah, sa if ibig the yan. price is right, sa akin din pala. The price is right. So ito is Splash, na Raiders again. Ang tawag naman dito, guys, ay collision, mga kapatid. Yan, collision kung tawagin yan ng starter. Yan. Ito, guys, D-cut. Alam na natin yan. Ito yung snapback. Alam ko agad yung snapback eh. Di ba? Sa akin din pala galing to. Actually, sa akin ba galing yan dito? Siding to. Sa akin din. Sa mga malalakas dito, nanggagaling din sa atin. Alam mo na. Tayo na kasi more on seller lang tayo eh. Sa akin dito, galing dito, di ba? Yan, ito Raiders, Shadow, again, Black Dome. Alam niyo na kung bakit Black Dome, ha? Sabi natin kanina, Black Dome dahil black yung ano. Ito, ang tawag naman dito, guys, is side wave. Kasi tinan niyo naman yung sa gilid. Parang may wave siya. Side wave, sa gilid, side wave. Siyempre, Los Angeles Raiders. One tone na ano yan. Ito yung one tone, tinatawag. D-line. D-line, one tone. D-line, bakit D-line again? Kung papasinin nyo, mga kapatid, ito ang tawagin nila S-line, single line, dahil wala siyang border. Kung papasinin nyo, guys, itong isa, may border siyang kulay puti. Itong isa, wala. So, single line script, double line script, mga kapatid. Simple lang. Ganun lang, mga kapatid. Splash. Okay? So, yun ang mga, actually, mga kapatid, talagang kapos ang isang araw dito. Then, imbitahan lang kami dito kasi nga, naglipat sila. Ito, maganda rin to. May two-tone na, ano. Ang ganda. Two-tone na, so, actually, mas nai-inlove ako sa two-tone ngayon. Nagsawa na ako sa one-tone na, ano. Starter to. Starter, mga kapatid, na Raiders. Yan. Ganda. Ganda rin ito. So, yun, mga kapatid. Ano pa mga kailangan yung mga ano? Ito, guys, ang tawag naman nila dito ay highway. Highway, mga kapatid. Highway, mga kasi siguro parang highway to. Ewan ko. Highway 101. Highway 101, mga kapatid. May curve, mga kapatid. Parang pumunta ka sa Baguio. So, yun, mga kapatid. So, actually, sobrang dami pa, mga tol. Hindi na natin kailangan pa maisa-isa. Actually, pakita rin natin yung ano. Ito, solid din ito. Ito. Marami rin akong kolekta nito. Yung mga sutulo. Ito rin yun, oh. Anong tawag dyan? Hindi siya, ano. Sunray or something. Ewan ko, parang ano yan. Sinag ng ano. Steelers, mga kapatid. Ito, marami rin akong kolekta niyan. Giants, Cowboys, Jets, mga kapatid, Raiders. Saan ba galing yan dito? Ito talaga, ang ganda naman talaga. Ito, ganda talaga ako sa colorway nito. Tingnan mo naman, pare. Parang, makukuha natin yung mga colorway na ganyan, mga kapatid, di ba? Pwede. Oh. Ganda ng colorway sa itim, sa Black Dome, no? Di ba? Saya mga kapatid talaga na mapanginig din talaga sa tuwa talaga, mga tol. Kaya pa nakakita mo talaga. Kikiligin ka talaga. To the bones. Yan yung 49ers. Ito yung alaga ni Tito. Meron pang ano yan, mga kapatid. May bimpo pa yan para di pawisan, mga kapatid, ha? Hindi, pampabango yun. 49ers, mga kapatid. Niners. Niners. May 12 din pala nilabas. Hindi, iba to. Iba na yan. Yan. Ngayon ko lang nakita yun. Broncos, ngayon din ako nakakita noon. 49ers. Wala na. Mga saktuhan pala. Tignan mo, si dito. Rams. Fitted, for sure. Yan. So yun, mga kapatid. So niyaya tayo ni kapatid ni Tito Joel sa kwarto niya. Ayun niya tayo ipapakita sa atin pa. Na iba. Mga deer. Sa Pilipinas, mad eh. Mamayang ayaw sa droga. Ginaya nila yung deer, diba, Tito? Ginawa man. Mad. Di ba, ano naman dito, mad? Mamayang ayaw sa droga. Guys, ayaw namin sa droga. That's bad.
Don't do drugs. Collect na lang kayo ng sombrero, mga kapatid. Hats na lang. Ito na lang i-issue natin. Pwede pa tayong kumita ng pera. Dito rin ba yun? Dito? Kasama. Kaya mga kapatid, siya talagang na. Hindi tayo sa bato. So, bago lipat yung bahay nila, so sinilip lang talaga natin. So, ginawa na rin natin ng episode, mga kapatid. Yan. So, timbahan nyo. Ito na yung niya. Wow. Ito na Yung pop-up na dito. Halo-halo na nito. Merong NBA, may NFL, meron din college, tsaka MLB. MLB. Yeah. Pero mostly yung favorite ko talaga, NFL. NFL talaga ang collection ng Tito. Kanya-kanya naman yun eh. Baron Davis, Tito. Yan yung Wala, talagang vintage niya si Davis pa. Baron Davis, sinalpakan niya si Kirilenko. Ayan. Orange ko. Ganda niya, Tito. Yan yung yung pagpasok ni Curry, nung palis na si pa-retire na si Davis. Binili mo Ito lahat. may mga wire Medyo kinikilig yung isa rito, mga kapatid. Ayan, Sino to? Curry. Si Curry Ito na. yung rookie. Rookie niya? Oh. Di ba? Dupit, mga kapatid. Oh shit, si Reggie Miller. Ganda niyan dito. Reggie Miller. Si Reggie Miller, mga kapatid. So may mga splash siya dito. Dito, para pakita mo naman dito. Yung mga splash mo na dyan. Itong lero na to. Ito. Labas mo dito, lang to eh. O mga splash na jackets. Only. Atlanta. Palang Barcelona. Atlanta Olympics, mga kapatid. Ganun lang naman. Simple lang. Meron siyang pro line dito na Raiders. Dami. Ano ba tayo isa? Ano itong WA pare? Ano yan? Iowa. Iowa. Kala ko nalaglag. Bulls. Ito yung pinakatago-tago ko. Kinakalagay, tapos nakabalot pa, mga kapatid. Ano naman yan dito? Yan yung mga mga scoot na Dalawang Raiders. klase to eh. Okay, ano pinagkaiba Black dito? dome, white dome. Black Isa Dome, yung, tsaka- yung isa meron dito yung shield logo. Okay. Hindi ko alam kung ano nauna. Yan. Okay. Ba, iba yung likod dito, no? Iba yung likod. Yata itong... ito. Ito yung pangalawa. Yan. Black. Iba naman to dito, no? Iba rin ang bagsakan nito. Mas Oh, maganda yeah. itong isa. Ano yung likod niya dito? Plain lang likod. Plain. Plain lang yung likod. Yan. Pero the rest, Rams, Packers. Ano ba yan? Packers. Kasabay mo rin kinolekta itong mga to. Sabay-sabay yan. Sabay yan. O di yung tatanong mga kapoy talagang. Ano yan, si Tito kasi, nung namamalaika si Tito na mga sombrero dati, mga new era na. Mga talaga, may talaga, marami na siya sombrero sa bahay nila. Pero mag-start na rin ako mag-collecta, magbenta dati. Doon na sa, ganda niyan, Tito, ang ganda ng colorway. Ang size niyan dito. Ganda niyan. Ang size niyan. Ganda niyan. Nag-proclaim na, ang tawag nito, sweep. Yung highway siguro, yung katulad ng kanina. Blazers, Spike. Meron din mga jacket. Meron din, pare. Meron din mga logo at ang ganda ng Orlando Magic na yun. Tito, pati nga ng Orlando Magic dito. Di ba may Orlando Magic mo na yun? May kilig naman ako dyan. Yan. Ganun lang yung bagsak niya. Simple lang. Simple yun lang. Tapos, ano pa? Yung dulo pa yan, ha? Ay, mga Raiders din yata rin. Yan, puro ano yan. NFL, Puro Raiders. Raiders, tsaka... Hindi ko lang ba ito? Huwag natin na lang. So, may mga Raiders, mga kapatid. May mga t-shirt. Halo-halo rin. Alam mo si Tito, halo-halo talaga yan. Puro ano yan, ito. By Logo, Athletic, Raiders. Logo Athletic din Logo, yan. Athletic. Ganda nito, ha? Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Sure pa. Di ba? Ganda. Sinasabi ng bar line. By Logo Athletic din yan, mga kapatid. By Logo Athletic. Talagang Logo Athletic talaga dati. Yung may Logo Athletic, talaga Oakland na talaga yun eh. Ito. Ito Los Angeles pa. Pero Pro Line. Logo Athletic din yan. Logo Athletic din. Ito naman Russell. Russell Athletic, Oakland Raiders. Parang ganda nito, oh. Di ba? Russell Athletic din. Logo Athletic. Grabe.
Swift na logo athletic. Tito na yung pera Ito nito. ano lang Yung to. pera nito, NFP Tito. lang to. Ay, kita ko pera eh. Halos lahat na Radius dito. NFL. Pwede Logo na tayo athletic. magpapat dito eh. Roland, di ko lang tawag dito. Garage sale, no? Hindi, papap, dun sa ano. Berryesa. Siguro, dadali mo lahat, oh. Dala natin lahat to. Ayan. For winter time. Yup. Ito yata yung Swift. Aha. Lapit. Mga kapatid. Tito Joel, mga kapatid. Pinakamalakas na tito. From head. From head. The whole fit. Pinakamalakas na tito, mga kapatid. Ganda rin yan dito. Vintage ka na dito, mga kapatid. Naka-raiders na tibak. Diba? Grabe. Jersey. T-shirt na pro player. Grabe. Wow. Wala akong masabi, mga kapatid. I think, yung nag-champion na talaga. Ito yung nag-champion para sa akin. Kasi talaga, tito collector talaga. Puro line din na ano. no? Polo na logo athletic. Polo na logo athletic, mga kapatid. Para mga ginagamit ng mga coach siguro, mga kapatid. Ano mga ano. Plain black, logo athletic din. Meron din siyang ano, pang Mexicano na, ewan ko ano tawag dito. Pero Raiders siya. Yes, ganda. Yun naman, mga kapatid, may embroid. Diyan tayo makakita ng mga colorway, pare. Na pwede nating magamit. Ideas, di ba? Papanoorin natin itong video na to para makita natin yung mga colorway. Ano naman. Oh. Sando siya na made by Shaka. Aha. Tribal. Tribal na. Parang tao dito, Samoan tribe. Yata yan, di ba? Ayan. Samoan tribal. Oh. May tawag sila dyan sa mga, ano ba sa mga ginagamit sa mga ano? Ito yung favorite ko sa lahat. See-through, ha? Ano parang Presko. hockey. Ito pang Hockey Pinas. jersey. Ito gamitin mo sa Pinas. Ito, presko. Parang hockey jersey na. Yep. So yun, mga kapatid. I think, Niners. yun na. Ito pa. Meron pa pala. Tika muna. Wait, there's more. There's more. Uy, ito na yung mga pandiinan. Siyempre, dyan mo lalagay yung mga pandiinan sa loob na. Mga leather ba? Mga leather na ba yan? Hindi, marami pa talaga, mga kapatid. Ito yung may mga leather pa rito sa baba, yo. Oo. Walang joke. Niners Tingnan mo pa. naman, mga kapatid. Grabe, boy. Oh. Damn. Eh, may mga nakasupot dyan, mga Ito naman mga polo naman to. polo na yan. Mga Raiders yun. to ride. 49ers. Grabe. Puro mga jacket. Ano. Unang labas yan dito, mga... Wow. Ito yung polo. Parang tingnan mo to, men. Tingnan mo to. May ganito pala nilabas. Mga polo shirt siya, mga kapatid, pero stoot. Oh. Damn. Oh. Shhh. Bakit lang tayo nakakita ng mga ganyan, Bri? Ngayon ka lang makakita ng mga ganyan. Mga coach yung nagsusot yata. Malamang for sure, mga coach yan. Mga coach. Di ba? Oo. Sabay nakaterno na sombrero ng gano'n. Yeah. Astute. Pero kailangan nilang pag-market din eh. Ito mga wheaties na to, tito na to. Mga football ano rin. Yung kay Jordan yata yung mahal eh, no? Puntahan na. Ito. Solid mga kapatid. Grabe. Di ba? O Girbo mga kapatid, oh. Girbo. Yearbong. Di ba? François Gerbo mga kapatid. Ayan. Wah! Pati belt mga kapatid. Sabi ko, Girbo rin pala to. Grabe mga kapatid. Ikaw, di ba? Tito. Only! Ito yung mga perma, may mga sign, no? Diba? So tara, tulungan natin magligpit siya dito sa ano. Yung bagong lipat sila, so talagang pinasyalan lang namin. Before 8. Ayan. Oo, wala yun. Si... 50%. Eh, medyo maano pa yung bahay nila. Nag-aayos pa lang sila mga kapatid. Paka-solid. So yun mga kapatid, maraming salamat sa mga nanood sa vlog namin ngayon. So ngayon guys, ito bagong lipat dito sa bahay nila. So pinasyalan lang muna namin. Ito para sa akin, namin natulungan maglipat ha. Hindi naman naglalap sa akin, nasa Pilipinas kami. Nasa Pilipinas kami, naglipat sila dito eh, hindi namin tulungan. Ang imitingan namin ngayon, anong gagawin namin dito mga kapatid. So, yun mga kapatid, Paolo Cordoba ng Team LA to Manila Bay mga kapatid. Sana nag-enjoy kayo sa episode ito. Kasama ko si Tito Joel, ang pinakamalakas sa Tito mga kapatid. Sa buong daigdig. Kasama ko si Isaiah ng Vintage Vlogs mga kapatid. Kaya yung mga kapatid guys, suotin nyo yung sombrero,
Kahit hindi mahal, basta mahal nyo mga kapatid. Peace out!